Random TV. Good day mga kasyokoy. Dito na naman tayo sa Batyaraw. Yan, hindi kami makalabas. Masyadong mababaw. Yan hindi mailabas yung ating bangka mga kasyokoy. Yan lang muna siya kasi sobrang babaw. Sumasayad yung ating propeller. So tatambay muna tayo dito sa may mangroves para hindi tayo masyadong mainitan. Sobrang babaw. Sisilong tayo dito sa mga mangroves para hindi tayo umitim. Yan mga kasakay. Yan wow. Init. So lakad natin ngayon mga kasyokoy. Pupunta tayo magtiro ng nasa. Pero hindi pa tayo makalabas kasi nga sobrang babaw ng dagat. Dapat mamaya pa sana tayo pupunta, pero wala, andito na tayo kaya tambay-tambay muna tayo dito sa may mga puno na to. Tingnan natin kung anong meron dito sa loob. Pas tayo sa dagat, punta tayo sa dagat. Daming damo. Pasyal muna tayo dito sa mangroves na to kasi wala di pa tayo makakaalis abutin pa tayo dito mga 2 oras mga kasyokoy bago tayo makapagtiro ng nasa. Yung mga nasa natin nandoon sa malalim. Yan. Yan ang dagat nice view. Ganda mga kasyokoy. Masyadong mababaw talaga ang tubig mga kasyokoy. O babalik na tayo sa bangka. Baka lalo pang nabawasan ng tubig. Mangroves. Ganda siguro gumawa ng kubo dyan sa gitna niyan. Lamig. Pero huwag na lang. Nandun ang bangka natin. Stranded mga kasyokoy. Gulpe nanay. Talaba bala. Talabang atot. Juan, sida. Talaba. Talabang bato. Hello guys! Hello mga kasyokoy! Welcome to my vlog again. Magtitiro tayo ngayon ng mga nasa. Sana may mahuli tayo. Wala pa lang nasa dito. Dito pala sa kabila. Isang nasa pa lang yung natiro natin. 2 na yung lapu-lapu. At may siyam pa kasi kauumang pa lang natin ng 7 ulit. Ay, sa pulo. Bali 10 nasa ka mga kasyokoy ang 10 nasa ang tinuloy natin.
Nakahuli na tayo ng dalawang piraso sa isang nasa. Okay, dito na tayo sa pangalawang nasa. Sana mayroon. Okay. Wala. Zero. Pangatlong nasa mga kasyokoy. Alright. Okay. Huli. Huli siya mga kasyokoy. Nice one. May tatlo na tayo na lapu-lapu. Okay. Come on. Ay, ay. Okay. Ay. Lapu-lapu. Okay mga kasyokoy, may tatlong lapu-lapu na tayo sa pangatlong nasa. At hindi lang basta lapu-lapu, malaking lapu-lapu. Pang-apat na nasa. Zero. Pang-apat na nasa, walang laman. Sasagwan na naman tayo papunta sa kabila. Pang-limang nasa. Meron kaya? Pang-limang nasa. Nasa. Pag ito may isda, nice one. Pero pag wala, eh di okay lang. Tsamba-tsamba lang naman yan eh. So, ito lang huli. Damong dagat. Oh, meron siya oh. So, hindi na natin kukunin yan mga kasyokoy. Lapu-lapu lang kukunin natin. Ito yung mga isda na sari. Pero pag malaki, kukunin pa rin natin. Pangulam. Okay, hindi pa rin natagdagan ng ating lapu-lapu. Tatlo pa rin. Nakalimang nasa na tayo. So, meron pang limang nasa. Limang nasa pa ang titiruin natin. Papandawin natin. Okay. Tsaga-tsaga. Magtsaga ka lang. Makakarami ka rin. Anim na nasa. Mabigat ah. Uy. Sumabit bebe. Oy, mayroong isa. Bakit yung isa na siya? Kahapon dalawa to. Yan na. Yan na lang siya. Para magtawag siya ng kasama niya. Okay. Pa natin yung pangpitong nasa. Uy, meron yata. Wala, saring isda din. Wala. May isda siya pero hindi siya lapu-lapu kaya muna natin siya dyan. Papunta na tayo sa pang-walong nasa. Hindi na tayo nagpaandar ng makina kasi sayang gasolina, mahal pa naman. Kano na, 70 na yata, 70 isang litro. Tipid-tipid, may sagwan naman tayo eh.
Baka yung nasa natin dito mga kasyokoy. Natul ang tali. Ay, hindi. Nandito pala. Kala ko nawala. Oy, pang walong nasa. Wala rin kasyokoy. Wala rin siyang lapo. Yari. Nadali to mga kasyokoy. Ano? Naunahan tayo. Bukas na yung ano. Bukas na tong pintuan niya. Mukhang naunahan tayo ng ibang magnanasa. Nadali. Naisahan tayo. May huli siguro to kaya binuksan. Pero okay lang. Share your blessing, sabi nga, di ba? Buti hindi kinuha. Buti hindi kinuha yung ano, yung nasa. Yung lapo lang ang kinuha, yung isda lang kinuha. So, okay lang. Better luck next time. Thank you pa rin tayo kasi hindi kinuha yung nasa. Mayroon na lang dalawang natitirang pag-asa. Sana madagdagan pa naman yung tatlo natin. No? Andito tayo sa pang-siyam. Pang-siyam na nasa. Mabigat siya mga syokoy. Bigat lang talaga siya. Pero wala siya isda. Let's go! Let's go sa pang-sampu. Pang-sampung nasa. Then, pang-sampu mga syokoy. Hindi na ako may excite kasi baka wala rin. Ito na. Ay, nako. Wala talaga mga syokoy. Hindi nadagdagan yung ating lapu-lapu. Oh. Wala. Lapu. Nice. Live na live. Buhay na buhay mga kasyokoy. Bilang natin mga kasyokoy sa nasa. 3 lapu-lapu lang sa 10 nasa. So, dyan tayo nagumang. Dyan. Dyan sa mga ano na yan. Hanggang doon sa kabilang pasabing. Dadalhin na lang natin yan doon sa buhayan. May buhayan na tayo doon sa may, yun o, yung sa may kubo na yan. Okay, andito tayo sa kubo mga kasyokoy. Kunin na lang natin yung mga lapu-lapu natin. Ito na mga kasyokoy. Laki no. Wilkins tong pinaglagay ko mga kasyokoy. Okay. 3 lapu-lapu.